for today's video, we're going to be making avocado shake. Of course, we have the fresh milk and the avocado itself. Ayan. So, first, we're going to slices. Ayan. Ayan, maganda tong pang sali sa lunch. So, ayan po tayo. Ayan, ang ating main ingredients. Sarahin natin. Ilagay sa blender. Ito kasi yung maganda sa yung avocado. Ay, at least hindi siya oratan. Hindi yung maugat na avocado, kaya okay lang, bongga. Yan. Ang sarap. And of course, lagyan natin ng fresh milk. And gusto ko siya ng sweet, kaya lagyan ko siya ng konting sugar. Ayan. Naubos na yung ating honey, kaya sugar na lang ang ating gamitin. Of course, magiging masarap yan lang yan pag may... Ay, ayan. Yan. Lagay sa blender. And then, i-blend. Habang i-blend. Of course, dahil tapos na, ilagay na natin sa ating glass. Wow, it's so creamy. Ganyan. Sarap. Ayan. Ang ating la fin de monde. Ayan, habang nanonood tayo. And of course, nag-prepare na rin pala ako ng aking fudang. Di ba, parang pang breakfast lang. Of course, ang ating la fin de monde. Avocado shake. Ayan, so, pwede kain. Ganyan. Very creamy. Ayan. Ang sarap. So, try po natin ang ating avocado shake. Ang sarap. And of course, meron tayong tuyo. Sarap yun. Meron tayong tinapa. Sardinas sa ibang lugar daw to. First, hindi mawala ang kamatis. Yung kamatis ang masarap. And huli na ang rice. Talagang nagdadala. Crunchy. Kain na, guys. Thank you for watching. Please subscribe to my new channel, Papa. And thank you so much for all the support.